Ngayon ay nasa series tayo ng Ways of the Wise. But I want to clarify this to everyone that this is not about having more knowledge as Daniel foretold in Daniel chapter 12 verse 4. Sabi ni Daniel, ito ang kanyang sulat, But you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end. So he's talking, Daniel is talking about the future events. And he exactly describe how man will live in the last days. Sabi niya, many shall run to and fro. Pag tinignan nun ninyo sa English kung ano ang meaning ng many shall run to and fro, ito ang makikita niyo na meaning. Running around, not knowing when to settle or when to stop. Yan nun yung meaning na run to and fro, and knowledge. Ang sabi niyan, knowledge shall increase. So sa verse na yan, describe ni Daniel how men will live in the future. Sabi niya, men will keep on running the course of life not knowing when to settle or when to stop. At bakit nangyari ho yan? Because men would rather rely in their so-called knowledge, More than they will rely on the wisdom that comes from God. Many forgot that life is not all about intellect, but life is all about perspective, especially eternal perspective. And this was exactly the reason why Matthew chapter 16, verse 26 was written. In order for God to warn us of the danger of living with wrong perspective. Ito ang sabi niya. For what profit is to a man if he gains the whole world? Tingnan niyo ano. What profit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what? Will a man give in exchange for his soul? Could our earthly successes be exchanged in our soul? Could our so-called accomplishment, accomplishments could be exchanged in our soul? So dyan sa verse na yan, itinuturo sa atin ng Diyos na we, as men living here on earth, should give value to what God values. Yun yun ang reason kaya isinulat niya yan eh. Kasi kung minsan mali ang pananaw ng tao. Nabubuhay siya na walang pananaw. What will happen to him after 10 years? At ito, he don't understand what will happen to him once his life ends here on earth. What will you be? Because you have a soul that will face God. At ito, pagkang isang tao ay nagkaroon ng wastong perspective, tiyak may mababago sa kanya. Mababago yung kanyang sense of values, yung kanyang lifestyle. Kung noon baliwala sa inyo si Lord, ngayon dahil natutuhan mo na ang wastong perspective, God becomes everything unto you. Mababago ang mga priorities mo sa buhay, yung commitment mo. Kung dati barkada, trabaho ang inaatupag mo, ngayon ang priority mo ay church activity. Mas uunahin mo na pumunta dito sa church at kayo yon Pagpalain kayo ng Panginoon kasi prioritize ninyo. Ang commitment ninyo is to worship God first before doing any other thing else. Congratulate. I-congratulate niyo yung mga katabi ninyo. Sila ang tinutukoy ko. <laughs> Praise God. Thank you, Lord. At ito pa ho. Tiyak mababago yung outlook natin sa trials and temptation. Kung noon si Lord, kay Lord mo sinisisi ang lahat ng kapalpakan mo. Ko ang lahat ng mga pangit na pangyayari sa buhay mo, kay Lord mo yan sinisisi. Ngayon, hindi na. Tinitingnan mo na na pagka nakakaranas ka ng mga hindi magagandang pangyayari sa buhay, ang tingin mo, this is my opportunity to experience, God. Dito ko mararanasan ngayon, maipakita kay Lord that even in the midst of problems, trials, persecutions, hardships in life, I could face it through the help of God in me. Ganun ngayon, mababago ang pananaw mo. Ganyan mo ang pananaw ni James patungkol sa trials and temptations. Basahin nun natin yung James chapter 1, verse 12. Ito po. Saan ka makakakita ng isang tao na In the midst of trials or temptation he will call himself blessed. It's only those who calls on God who understand with the right perspective of God. Kaya sabi diyan blessed. Pag sinabi na blessed ng isang tao na siya ay nakakaranas ng temptation, oh, I am blessed because this is the time for me to trust God more. This is the time for me to experience more what God can do to me. This is now the time for me to increase my faith and show my love to my God. Yun yun ang ibig sabihin na, Blessed is the man who endures temptation. For when he has been approved, he will receive the crown of life which the Lord. Ito, may pangako ang Diyos doon sa mag endure ng temptation. The crown of life which the Lord has promised to those who love Him. So ang verse na yan, sa verse na yan, makikita ho natin na your love to God is revealed by your endurance to temptation. Once you endure temptation in life, it also shows to God that you love Him more. Natitiyak ko po na lahat sa atin na narito, maging sa inyo na nakikinig sa ngayon, wala naman ho siguro na sa katinuan ng ating isip, ay papayag siya na masira ang kanyang buhay? Mayroon hubang matinong tao na gagawin niya yon? Tiyak, wala. At pagka ang tao ay mahal mo, hindi ka papayag na dahil sa pagkakamali mo, masira ang buhay niya. Right? Pero bakit nangyayari ho yan? Ayaw mo naman na masira ang pamilya mo. Pag nagtayo ka ng business, gusto mo na iyan ay mag-flourish. Bakit hindi ho yan ang nangyayari? Ang isa sa nakikita kong dahilan ay ito. Ang bilis nating bumigay sa mga tukso o pagsubok ng buhay. In short ho, walang kontrol sa hilig. Hindi pa kumikita ang negosyo eh kung ano-ano na ang binibili. Ito pa ho, Sobra o di kaya masyadong mapagbigay. Hindi pa kasal, ibinibigay na. Hindi dapat ibigay. O, kita nyo? Sobrang mapagbigay. So that's the problem. So sa umagang ito, aalamin natin ang ways of the wise in handling properly temptation. At hindi lang yan. Malalaman din natin na sa lahat pala ng mga naranasan natin na trials, temptation, ay mayroong tinatawag na escape route. So yan ang ating topic ngayong umaga, finding the escape route. At upang lalo pang lumawak ang ating kaalaman patungkol sa temptation, tatlong bagay ang ating titingnan tungkol dito. What are these three things about temptation? Yung una na ating titingnan We will define based on the biblical meaning what is temptation, definition of temptation. Pangalawa, the effects of temptation at yung pangatlo. The truth about temptation. Punta tayo sa definition of temptation. Well, ang temptation o no, ang isa sa pinakamatandang problema na hanggang ngayon ay pinaglalabanan ng tao e eh, regardless kung ano man ang relihiyon mo. You will always be facing temptation. At ito pa, seryoso ka man na kristyano, leader ka man ng church, you are doing everything to please God with the best that you could, but still, you will experience temptation. At ang temptation din ho ay walang pinipiling lugar. Kahit saan ka, maaari kang sundan ng tinatawag na temptation habang piniprepare ko nga po ang topic na ito, nanumbalik sa akin, minsan pang muli, yung nangyayarin on, yung naranasan ko patungkol dito. Some of you already know this. Ako ang naka-assign na mag-preach nung Sunday na yon, Pero kailangang mayroong bilhin si Mrs. sa SM. So sinamahan ko siya. I think that was already Friday. At dahil Friday na, kailangan yung mind ko, naka ako doon sa aking isi-share. So para hindi ako magulo, ang ginawa ko, kasi alam niyo naman, pag kayo ay lalo na nasa Moa, makikita niyo doon ang hindi nyo makikita dito sa Naik. Nalungkot nga ako minsan, eh, yung nakikita ko sa Moa, mayroon na rin pala dito sa Naik. yun ang akala ko noon. So ang ginawa ko, para hindi ma-avoid ko, puntawa ko doon sa isang sulok at ganito ang ginawa ko. Andito yung wall, wala namang nadaan, naupo ako ng ganon. Nagpipray ako ng ganito. At ang mind ko na doon sa ipipreach ko. After ilang minutes akong magpray, gumanun ako. Nako! Doon mismo sa harap ko, <laughs> ang ang doon doon na ang suot, mahaba-haba lang sa panty na suot niya. Mabuti na lang nandoon si Mrs. So, ang point ko ay ito, saan ka man pumunta, i-avoid mo man yan, tiyak susundan ka niyan. Kaya kung ngayon na nasa church ka, ay parang mayroong nag-uudyok na huwag mong seryusuhin ang pakikinig, o di kaya maaaring ngayon sa online, nakikinig ka na at mayroong nag-uudyok na huwag ko nang ituloy, paglabanan mo yan, temptation yan. Ngayon, ito ang maganda sa temptation. Kahit na tiyak na mararanasan natin itong lahat, pero mayroong good news ho dyan. At ang good news dyan ay ito ho, may choice ka. Pakisabi nga, may choice ka sa katabi mo. At ito ang choice mo. Pwede mong pagbibigyan yan or pwede mong harapin yan. Dalawa ang choice mo dyan. Sana ho, anda, ang lagi naman na tayong bumabagsak noon eh. Sana ngayon eh, mapili na ho natin na harapin ko yan sa biyaya ng Diyos. This time, I become stronger by the grace of God. So, biblically speaking, ano ba ang temptation? So, ang temptation ay galing yan sa Greek word na perasmos. At pag translate yan sa English, sa English Bible mismo, pwedeng gamitin yan sa either trial or temptation. Pero para maging isang isipan natin sa ating pag-aaral at hindi ho tayo malito, ito ang distinction na ating gagamitin. Gagamitin natin yung trial, ito for situations designed by God in order to help us grow. Ang example ho dyan ay yung si Abraham when God tested him to offer Isaac It was designed by God to help us grow and develop our faith. At ito naman, ho, gagamitin natin yung word, the temptations for situations designed by the devil to trigger our desire and cause us to sin and fail eventually. So para malaman ho natin, when to use trial or temptation, bagamat galing yan sa isang word, yan ang gagawin nating batayan. At mula pa nung una, mayroon laging entry point ang temptation sa buhay ng tao. What are these entry point? Pwede kang toksuin ng diablo sa tinatawag na lust of the flesh, lust of the eyes, at saka pride of life. Saan ho natin yan makikita? Sa 1 John chapter 2, verses 15 to 16. Narito ho yung entry point ng temptation. Ang sabi diyan, Verse 15 muna, Do not love the world or the things in the world. Clinarify you, it is the love of the things that we could see in the world. Iyon ang problema, loving them. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Ang literal na meaning ho yan, kailanman hindi minahal ng Diyos yung sistema na umiiral sa sanlibutan. At pag iyon ang minahal mo, yung pag-ibig na mayroon ang Diyos, wala iyo. Kasi what God loves is not what the world offers. Kaya sabi diyan, if anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Bakit? What are those things in the world? For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Napakaliteral. Is not from the Father, but is of the world. So yun po yun yung entry point ng temptation. Now, titingnan din nun natin yung tinatawag na effects of temptation. Bakit nararapat sa isang mana ng palataya na niya sa kanyang makakayanan sa tulong ng Diyos na maiwasan ho ito. Ito ho yung effects ng temptation. It will entice us to sin. Aakitin ka niyan, ibubuyo ka niyan na magkasala. Oras na pinagbigyan mo ang tinatawag na temptation, sa simula ho, maaaring hindi pa kapag anong apektado yan. Pero hanggat hindi ka gagawa ng paraan na yan ay iwasan, it will entice you to sin eventually. At pagka nagsimula ka na na yan, pupunta ka ngayon sa number two. You will drift away from fellow believers. Unti-unti, lalayo ka na sa mga gawain ng Panginoon. Kung dati, in-expose mo ang sarili mo sa mga Bible studies. Kung dati, kompleto ang attendance mo sa mga church activities, involved ka sa mga ministry. Meron ka ng ministry involvement. Lahat ng yun, unti-unti, mawawala. At pag mo kung bakit nagkaganon, something is happening in you. Kasi ho, you know, you may give in. Pinagbigyan mo, maring ang temptation na nararanasan mo. And finally, ito yung pangatlo. It will lead us away from God. Kung dati ho, pasulpot-sulpot ka sa church, pag hindi mo mapagtagumpayan yung temptation, darating ang panahon totally. Hindi ka na makikita sa church. Salamat na lamang mayroon nung mga tao na magpa-follow up. Salamat na lamang mayroong mga tao na ang concern ay yung mga nawawala. Dahil iyon naman talaga ang concern ni Lord eh. In reality nga, sabi sa Bible, isa lamang daw ang mawala sa isang daan. Hinahanap po yan. That's how concerned this church is doon sa mga nahuhulog sa tukso kaya hindi na ako nakaka-church. Every time you fall into temptation, this church will never condemn you. This church will never condemn you because ang pinairal namin dito sa church ay yung pag-ibig na mayroon sa si Jesus. Yun yung reason kaya pina-follow up kayo para mapatatag ang inyong pananampalataya, maipag-pray kayo at muli lalakas ang pananampalataya mo sa Diyos. Makakapanumbalik ka muli sa dating init mo sa pagsamba sa Diyos. Salamat kay Lord sa ganung klasing heart na inililagay niya sa bawat isa sa atin. Now, let's go to that third part. This is about the truth of temptation. At para maunawaan ho natin 'yung certain truth about temptation, ang gagamitin nating verse ay 'yung nakasulat sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Ang sabi diyan, no temptation gamitin ko 'yung word sa temptation na it is a test to sin. No test to sin has overtaken you except such as is common to man. But God is faithful He will not allow you to be tempted beyond what you are able. But with the temptation, will also make a way of escape that we may be able to bear it. So diyan, himay-himayin ho natin yan. At makikita natin diyan, yung three truths about temptation. Yung una, yung first part niyan. Sabi diyan, No temptation has overtaken you except such as is common to man. Ang temptation daw ay common to man. So yan ang una nating makikita. All temptation is common to man. Ang ibig sabihin, all will surely kahit na nakayuko ka pa sa akin, all will surely experience temptation. Ibig sabihin yan, ako mismo na nakakaharap sa inyo, there's a great tendency for me to give in to temptation. But I want you to know na si Lord ang designer mo. Ako po ay isang civil engineer. So ako po ay nagdi design ng mga building ayon sa sinasabi sa akin ng may-ari. At ako ang nagsasabi kung ano lang ang pwedeng ilagay doon. So ang point ko ay ito, si Lord ang designer nating lahat. Ibig sabihin, alam niya ang lahat sa buhay mo, lalo na ang hangganan ng kakayahan mo. Always remember that. Si Lord ang designer natin. Kaya alam niya kung hanggang saan lamang 'yung makakayanan mo pagdating sa mga pagsubok. So kung alam ito ni Lord, kung alam ni Lord pala ang lahat sa ating buhay, matutuwa kaya siya na ang ipaparanas niya sa'yo na mga pagsubok ay lalagpas sa kakayahan mo, God will never do it. For sure. Mahalo ako ng Diyos. Hindi niya gagawin yun sa akin. Now, if God has given us the sustaining power to endure temptation, how come that we still give in to temptation? Ganun pala eh may design pala si Lord eh, at hindi naman niya talaga ipapahintulot na lalagpas doon sa design niya. How come that we still give in to temptation? Bakit bumibigay pa rin tayo sa mga temptation? Ano ang reason doon? Salamat na lamang yung Book of James na ating tinitingnan napaka-clear ng paliwanag dyan. James chapter 1 verse 13 to 14. Let no one say Oh, ayan, Let no one say when he is tempted, I am tempted by God. <laughs> For God cannot be tempted by the devil. Oh, ito na po. Nor does he himself tempt anyone. But, ito na ho yung sagot kanina sa tanong natin. But it's one is tempted, when he is drawn away by his own own desire and enticed. Ibig sabihin, kaya daw tayo natutukso kasi ho, napatangay sa what's inside, sariling pita. At naakit ho tayo. So, listen to this. God does not tempt us, Pakisabi yan sa katabi mo. Yes. God never tempt us. Ang tukso kailanman ay hindi nagmumula sa Diyos. Let no one say when he is tempted, I am tempted by God. For God cannot be tempted by the evil, nor does He Himself tempt anyone. Ang tanong ho, bakit naman tayo bumibigay sa tukso? Ito po. Kasi, nagustuhan na rin natin, nagugustuhan na rin natin yung temporary gratification na dulot nito. Ulitin ko yun, ano? Bakit ho natin napagbibigyan yan, yung tinatawag na desires? Kasi ho, maaring minsan nag-enjoy ka doon. Nagustuhan mo yung tinatawag na temporary gratification of temptation. Pag hindi mo yan nagustuhan, tiyak, hindi mo yun kakasabikan. Hindi mo kakasabikan ng ayaw mo. Iiwasan mo yan. Ang amoy pa lang yan, ayaw mo. Kung sa lugar na yan, ayaw mo ang nakikita mo doon. Hindi ka pupunta doon. Ay bakit ka pupunta? Kasi may nagugustuhan ka doon. So, ibig sabihin, it's from within. It's from within. Tandaan ninyo ito. You will never crave for something that you don't like. Kailanman. You will never crave for anything that you don't like. If something is yucky to you, you will never taste it. You will never. Tama po ba ako sa sinasabi ko? Agree po ba kayo dito? Salamat naman kay Lord. Now, let's go to the greatest truth about temptation. So yung kanina, all temptation is common. But here's the greatest truth about temptation. It is common, but all temptation is bearable. All temptation is bearable. Kaya hindi pwedeng sabihin natin, biblically speaking, hindi ko kayang iwan siya. Drama ho yan. Matagal na. Ewan ko nga ba, pagdating sa temptation, gustong ulitin ang matagal ng drama. All temptation is bearable. Sa second part ng 1 Corinthians chapter 10, verse 13, But God is faithful, sabi niya, ano, God is faithful who will not allow you to be tempted beyond what you are able. But with the temptation, He will also make a way of escape that, ito na yon, that you may be able to bear it. So ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, yes, lahat tayo maring makakaranas ng tinatawag na temptation because temptation is common to man. But here's the truth about temptation. All temptation is bearable. It's bearable. Ang verse na to ay maliwanag na nagsasabi sa atin that all temptation is bearable. Why? Because there is a support that comes from God that enables us not to give in to temptation. May suporta ka galing sa Diyos. Yun yun ang reason kaya you will be able to bear it simply because there is a support that comes from God. And what is the support that comes from God? Ang sabi diyan, God is faithful. Therefore that support that you could be that you could be assured. When you are experiencing temptation, God is faithful to you that he will not allow you to be tempted beyond what you are able. Tingnan nun natin ang faithfulness na yan ng Panginoon. Kasi kung minsan, baka nag -isip sa, may nag isip sa atin, ah, si Lord, tapat lang sa akin pag okay ako. No. No. Punta tayo sa Psalms 100 verse 5. I want to destroy that idea na si Lord ay faithful lamang sa akin pag okay ako. In reality ho, all of us are not okay before But God loves us. God has been already so faithful to us even before. Psalms 100 verse 5. Pansinin nyo ito. The Lord is good. His mercy endures forever. Ibig sabihin nun yan, mula nang ipinunla ka ng tatay mo, sa nanay mo, at nabuhay ka hanggang ngayon, the mercy of God endures forever. At iyon ay hanggang harap ka sa Panginoon. His faithfulness endures throughout all generations. Yan po yun ang reason kung bakit, kung noon, hindi tumugon ang ninono mo sa kabutihan ng Diyos. Patuloy siya na no kumikilos sa generation natin sa ngayon. At yun ang reason, kaya ang generation natin sa ngayon, sa katauhan mo, sa katauhan ninyo, nag-response ka kay Lord because God is faithful to you. Maring ang tatay mo noon sumumpa, sinumpa ang Diyos. Maring iyon ay satanista. But God remains faithful to you. Hindi papayag ho yung Diyos na kung mayroon mang generation noon na hindi kumilala sa Kanya, God will see to it that up to now, He will keep on working unto the offspring, offspring of that generation in order for that generation to be saved by the grace of God. So I want to destroy that idea. Na faithful lamang si Lord sa akin kasi okay ako. No. The more the will that you will experience the greatness of God's love while we were still sinners. That's the love of God. That's the faithfulness of God sa bawat isa sa atin. The Lord is good, his mercy endures forever. His faithfulness endures to all generation. Hindi yan nagtatapos sa'yo. Kaya kung ikaw ngayon ay nakikinig sa ngayon, may kahabagan ang Diyos sa'yo. May kahabagan ang Diyos sa anak mo. May kahabagan ang Diyos sa apo mo. God will see to it na ang apo mo makakaranas ito ng kaniyang biyaya sa kaniyang paglaki. Si Lord ang bahala sa anak mo. Si Lord ang bahala sa apo mo. That's how God is faithful to all of us. So una, all temptation is common. Pangalawa, all temptation is bearable. Ito yung pangatlo. All temptation has a escape route tiyak may daan ho 'yan. May daan palabas ang lahat ng temptation. 1 Corinthians chapter 10 verse 13, last part. But with the temptation, he will also make the way of escape that we may be able to bear it. Dear listeners, We all experience temptation. I experience a lot of temptation. I am sure. The same to all of you. We all experience temptation. Pero ito ang maasahan natin sa lahat ng temptation. Ayon sa sinabi ni Lord, all temptation has escape road. Kaya lang, None of us will be able to see this door of escape by our own knowledge and by our own ability. We will only find this door of escape once we will humble before God. And the best thing to do every time we fall into temptation is to admit that you fail. We. Fail God and the Bible calls it confession. Bucket. Confession is humility in action, and that's our escape route. So first John chapter one, verse nine. If we confess our sins. kung ikaw ho ito, papalakapak ka sa susunod na binanggit ng Bible. God is faithful. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Dear brethren, I want to remind you of what 1 Corinthians 10.13 says. Sabi ho doon, in times of temptation, God is faithful. Sa time na ikaw ay tinetest, sabi ho doon kanina sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13, faithful si Lord na tulungan ka. Now, when sin was committed based on 1 John chapter 1 verse 9. Tingnan po niyo 'yun, ano, faithful pa rin si Lord na patawarin ka. Alam niyo kung ikaw ay isang mana ng palataya, from the top of your head, down to your feet, balot ka ho ng katapatan ho ng Diyos. I'm not kidding. That's the reality of how God loves you. That's the reality. Some of you right now let me speak specifically to any one of you. I don't know your situation, but you know if you are in this situation right now. You might have given in to temptation. And this might be the reason why you're drifting away. Dear listeners, please listen to this yung nagawa mo that might cause you to drift away. And you may no longer wait on God. But let me tell this to you. God is so much waiting for you. Kung maalala ninyo yung kwento sa alibugong anak, night and day, the father has been waiting for his son to return to him. That's how God has been faithful to all of us If you are in this situation come to repentance right now Let me tell you all sin could be forgiven All sin could be forgiven no exemption But come to him in repentance right now. Remember this. God's love never changes. God's faithfulness endures from generation to generation. His mercy endures forever. God still loves each one of us in spite of At minsan hindi nagbago ang pag-ibig ng Diyos sa iyo. Always remember that. Kung kayo ho yung tinutukoy ko sa umaga na to, use this as a time to be restored back to God. Come to Him. Ask Him personally. I don't know specifically your situation right now, but I'll give you a few seconds. Personally, talk to God. Ask forgiveness from God. And I assure you, God is faithful to forgive you and cleanse you for all unrighteousness that you have done. Sinadya mo man yan o hindi. I assure you, you will be forgiven. Could we pray individually? In silence, talk to God. Tell him of your need of him. Father, I know that you are speaking. I know that you are working in the heart of your people. I believe, Lord, that you are cleansing their heart and in their mind. And I trust in you, their Father, that with the commitment that they are doing right now before you, Lord, you will help them. To do it always from now on. Strengthen their faith, Lord. Na yung temptation na hindi nila basta-basta na pagtatagumpayan mula pa noon, Lord, from now on. As they come to you and ask for help from you. Strength, guidance, and empowerment from you. Holy Spirit. Give it to them. Father, in Jesus' name, I just lift up these people to you. All of us have different situations in life, Lord. But right now, our heart's desire is to be with you. What we want right now, Lord, is to have a life. where faithfulness will abound. Panginoong Diyos, tulungan mo ang mga anak mo na narito upang ang buhay na ganap at kasiyasiya, bunga ng pagpapakita ng katapatan sa iyo, Lord, ay tunay at ganap na maranasan ng bawat isa. Sa mga first-timers na narito, higit na mararanasan mo ang tulong ng Diyos, hindi lamang sa panahon ng mga pagsubok, maging ang kaayusan ng buhay na gusto mong maranasan. Ibibigay ito sa iyo ng Diyos. Kung ngayon ay magpapakumbaba ka sa Kanya at aminin mo na kailangan mo siya. Kilalanin mo si Jesus bilang sariling Panginoon at kapagligtas ng iyong buhay. Gumawa ka ng isang desisyon sa ngayon na magbabago ka. Sundan mo ang maikling panalangin na ito. Panginoong Jesus, sa umaga na ito, lumalapit ako sa iyo. Kung ikaw ay first timer, sundan mo ang maikling prayer na ito. Ako ay lumalapit sa iyo. Kaawaan mo ako. Kahabagan mo ako. Binubuksan ko ang aking puso. Kinikilala kita, Panginoong Isus, na kailangan kita. Tinatanggap kita bilang sariling Panginoon at ang kapagligtas ng aking buhay. At mula sa araw na ito, Panginoon, ang nais ko na maghari sa aking kaisipan, ang magturo sa lahat ng narapat kong gagawin, nais ko na ikaw ang magturo sa akin. Patawarin mo ako sa mga nagawa kong kasalanan at mula sa ngayon, Lord, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buhay. Salamat sa biyaya ng kaligtasan. Pagpalain po ninyo ako mula sa araw na ito. Sa pangalan, Jesus. Amen. Father, truly, He whom the Son sets free, Is free indeed. Panginong Dios, I do believe, my dear Father, that you do something in the heart of your people today that causes them to experience release from condemnation, from guilt, and from sins that enslaves them. And it was your grace that did it on the cross of Calvary. On that cross, Lord, you bore our sins, and that's the reason our Father we could come to you right now boldly, because our sins has been borne on that cross more than 2,000 years ago. We rejoice, Lord. I could rejoice, my dear Father. We could rejoice, Lord, in the newness of life that we are experiencing, Father. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nawa sa tulong ng Espiritu Santo ang katotohanan ng ito, Lord, ay lalo niyo pa pong ipaunawa sa bawat isa na narito. Tanggapin ninyo ang pagpapala ng Panginoon sa ating pag-alis sa lugar na ito. Father, I pray that these people in front of you You will bless them, Father. You will keep them, my Lord. Oh Jesus, make Your face so shine to each and every one of us. May we experience Your grace daily, daily in our lives, O oh Lord. And Father, let Thy peace and let Thy joy that surpasses all understanding fill the heart. of your people the grace of our lord jesus christ the love of god and the communion of the holy spirit be with you all in jesus name amen oh thank you god bless po sa inyong lahat